Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga altaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti ang pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hintay yung basa, dito ka. Pagkasalitaan ni Carla nga napuluan. Sweetik! Sago dahil nga surat, di pagkasalitaan ni Carla. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi. Tagrubrubuhat akon. Tamapan akon sa Manila, manong nemi nga sumrek akas katulong. Idi mang mangiko nga magbagaan anak ni nanang. Aganan at kanak Hanga po, ta kasinsin ko nga antim di pagyanam. Kita pakakwa, maliwa mo ti trabaho. Ninanang met. Ito'y balay, maliwliwayan ka di trabaho. So, ngerti ko na, hamuliwliwayan ti trabaho sa jay, kababain ka ni antim. At nakanitay ni antimon, ninanong mo, kabagyan nyo, di amot nagan na. So, ngarot nga damdamagek, ta managlilipat akmeten, di kayo matpaiuna bakit balo kayo lang nga nabayag. Ano naganitayin ni antim? Ni, Gurga. Kataw mo dito eh. Pero mabit lang. Taran. Tarararan. Tararan. Taran. Tararararan. Anat lang ka ng team ko na. Road. Road. Nakaduti pasalsa dito. Ni antim nga road. Ya. Bale. Isungsa ti burdag da. Da ako. Anting suling. So nga ubing pay. Nabit na pa yung nag-asawa kini nagandi asawa na tayan. Alin na nanahang ti importante inahon. Ruel. Handap na umum, di bagbagam. Ni antim nga rot, isot mga alagang ka, ngagbaling nga katulong da sa Manila, kinla uncle mo nga Ruel, nga asawa ni antim. Ubing na pwede ito. Diyan mariro, 30, 35, 36 da, nga taon da. Tapos yung anak na umpay anak da. Tano ada anak da, di marigatan anak, to agaywanak pa ubing. So nga, anak ka marigatan ng agluto, agdalus, aglaba, digyan mo na to, brak. Hamot nga nalawat ti balay da. Hanga balay da dya, apartment. Uy, apartment. Up and down. Ada nga to, ada baba na. Naglagay yung tibiling ko, anak, ha? Kaya tumawag ka man no ka, no mailiw ka. Ano siya tumawag, no mailiw ka. Saan nga ti cellphone, no ka ti bidbidingin, no ka trabaho ka. Ada matime ka pa nag-cellphone mo. Di cellphone ka, no ka nga maturog ka. O no, before nga maturog ka, trabi. Unang, nakaulit-ulitan niya, tibilin nyo kanya. Abo! Oh, ito di boyfriend mo. Dumano nga to, Daniel. Agro-rubatak pa lang. Ay, tricycle na't pagluwanan, mangitulod kang ka, di terminal. Unang. May magabigat yo, nana. Ay, stamat kang ka, Daniel. Good morning, Carla. Good morning. Adoon na ti karga ma, may salang apag. Umutuon na ti adong aromatek. Numabalila ko makita. Saan ka na papapanin? Nanang kita nyo man isang nga mabaling nga saan nga papan na Daniel. Nagkariya ako ng ganito kasilsin ko nga rot. Timawag
Mangkita ka man ang nakaasinti, napintas dita ka mabaling nga katulong ko na. So ni Carla. Amangan mo't no, dangran na kanto sa diya, Carla. Sino ko mang dangran kanya? Kit ikit ko. Di amok. Di asawa ni Antim, Amangan mo't no, kusuan na ka. Ana to ko ram, Daniel. Tidamag ko ngamin, nana, kit chick boy ti asawa ni Auntie Roth. Kasi ko na kang kaloko. Ay, among sabsabido ka ti panunot ni Carla. Nanakahityo ka di, nadanto daki sumapasama kini Carla. Napintas mo't nga ron. Baka kurso na danto ni Adyang Ruel, nga asawa ni Auntie Roth. Susapo ay. Adayo ka dinamag no apeng awan pahot nga katulong da. Awan nagpahot nga katulong da, gabot ta sadot da. Iso nga masabol nga kabagyan ni Roth. Ikasinsin ko, nga Roth, ito yung agbaling nga katulong da. Sa may sa, nalaingmet ka nagagat ni Carla. Iso ti pa nagkunag, agpahot ni Carla si Jai. Agsweldo, dakil sweldo na. Nagipawit ka niya, tapos ka sa pulak dito. Amin, napagbut nga maya. Naubing kayo mapay na hanggang pilagasawa. Sige, naumabaling ko na, Carla. Takaro din. Sige, nanang, inarakop ko ni nanang mama. Naginibiling ko anak naglagi pa uwan nanang. Awang pagdanagan niyo. Nasurukan nga makatawan sipud, nagkarelasyon kami kini Daniel Manong Navy. Ni Daniel, ti umay mga alaala kanyak, no kasta nga mapanang agtrabaho, iti tiyandaan. Aka sales lady Manong Navy, iti tiyandaan. Iti ayan, iti lupot. Kat gabota na anus, inaramnak, kat gabota patpateg ko, Manong Nemi, kat patcheck ni patpategnak. Inaklon ko. Awang ba tinapasamak kada kami, Manong Nemi, itasyak kayat. Nga ipaay-paay ti bagikan ko, Nagwapo ni Daniel, napintasak met. Tapod no ko na ni Daniel, Manong. Bakan masulisog to, ti asawa ni Auntie Roth, kadadan to na sa panggap na kanya. Tago na dati pagsasaon, Manong. No, haan nga kayat di babae, awang maaramid di lalaki. No, saan nga kayat di lalaki, awan di maramid di babae, di ba? Iti sakbay Manong Nemi nga nagluga ng kitibas, tadanda ni mapanen. Inarakop nak ni Daniel. Carla, nagadanat ka? Sumbatan nagmatawagan ka. Wala nga, ibagak di oras na ko ang maragtawag mo. Tama nga no madisturbo di pa nagtrabaho. Baka noong tandak met nga makita, makisel-cellphone no ha? Kiss nga natin. Okay, orayin ka. Agsubliak to, Daniel. Manong Nemi, awang bakande tinagtugawak, nga may nagkitugaw kanyak nga lalaki. Kitkitain na. Nagpintas ka na din. Ha? Nagpintas ka ko na. Thank you. Agkatugaw ta, manipod dito ka na di Manila. Medyo napaot niya. Di nakarod apos bastusan, Manong. Manong matungpa ka. Abay ko mong bastusan ka. Mano tao mo? 19. Pamanang, Manila. Ano Bram? Injay. Sobrang kakatulong. Saan bagay kang katulong natin ko? Ano ko na bagay kanya? Kaya jak ba nag-graduate college? Di mo kahit nga ituloy mong tagbasa? Kahit ko kuma. Yung mga sano ako patpatbasa. Tulungan ka. Ha? Kapag ko mo tulungan na, sino ka kuma? Siyak nga rin ni Lito. Kanyamot na nadakulap na Manong Nemi nakialamano akmet. Kaya, nagplete ka? Ikaw na. Nga bale, isublik kang kanya plete. Ano pinagplete? Yung bagak Mano, nang tetsang ribo. Hani Mano? Man, sa ito namangan tayo, ipangal daw. Agkalang lang tanto mangan. Ha? Ilibre ka. Dahil ito panggip mo kanyak. Pintas ka eh. Dagita pa nagbadmatam.
Dagi di bibig mo. Tipuon ti barukong mo. Nasipukil dagi ti legs mo. Orehan ko pa makita ng babaeng ti kinailat na pantalon mo. Bastos ka. Hanggang kinabastos ti bagbagak nga putno. Ore ta sinuktak mo ta pletem ta pasurok na. Ipapilit mo tita alay ka grasa gaya. Ada boyfriend nun? Adan. Ano trabaho na? Tricycle driver. Katsyak. Di mo dawagin doon ang trabaho? Hindi ko magbibiyang ko. May sahat ng inspektor. Inspektor di bas. Sumalagayam. Apag na kitugaw ko kanya, inspektor kagaya, ang kapagayang pasahero. Dito nga rin ang tibakante, dito doon ay nagtugaw. So, ngayon sublikan ka na di pinagplete. Intulmangan kami, ng empleyado, makikipangan kantungan. Uno, agsusulutan to. Abi, kasta kayo ng empleyado tibas? Dahalayin ka ti chicks? No, kursunada mi. Di nagtumagunod, karagitang ginaling mo sa manong. Ako pa, agbali na ka na tibker. Labanak ti sulisog. O remang pakitaan nagdadwa kwarta. Nata? Baka no, ginggado manon tayo sa Manila at nobya ka. Makarak manong name itinagtugawan, iditad dan dun saag. Bastos na diya. Di mangang kami ti pangaldaw, manong name inayaban na. Manukutak ba ta? Nangarod, libre gayam. Yung mga wandan niya man, nga madi ka napasamak, kanyak, manong name nga nakadanon dito Manila. Listo lang na sa pulak, manong name ti Ayanda Antirot, ni Antirot, manong name tinangilokat ti Ridaw. Auntie, Carla. Ay, Carla. Wow. At nugaanti ko na ni nanang mo Nga niya, auntie. Napintas ka, Carla. Wansa. Tawan ti mangibaga nga sana ka napintas. Ora dyan nagluga na ka basket talagang na di inspektor. Arman nakidi. Sisinungamin ta sa angang kursunada kang ka. Alasomar ka, dumaan ka. Ipaduldok kang ka tisilad mo. Dito silad mo Dito baba, tisilad mo. Ang kan marigatan no kang umulog. Ito tisilad mo, dito ti kusina, iti likod, mapaling paglabaan, pagisalapayan. Dito ti salas, diyan nga to. Ada ba kanting matkidi nga kwarto diyan nga to? Tadwat kwarto diyan nga to. Ngayon, mapimbinas dito mo baba. Yeah? Baka di abay ti kwarto mi kinangkel mo. Ni Uncle Auntie. Kaya pinagkitat lang na Ito picture na Guwapo Gabot na pinasag mo Guwapo kayo na pintas. Abi di ka pinaganak Andi. Diyaman na mo? Awang ba't diferensya? Gabot Nagpa-check apak mo Baka ni Uncle ti ada diferensya na? Nagbadbada kami ng diferensya na. Sige. Puta, nadanunan ng tikwa. Panagluluto, umay ka ti kusina. Tay patuldok kang garigitinas kang aramidam kang usaram. Nakaluto ako ni di sumangpet manong name ti asawa ni Auntie. Hindi makita nak manong. Wow. Sikat ibarong katulong mi? Wanang kel. Kalat na kang ko, nagpug siya probinsya. Saan yung ba ni Rod nga napintas? Di ka anakan na. Napipintas ani Auntie Angel. Ano tama? 19. Still virgin? Wanang kel. Yung ata boyfriend mo. Ata boyfriend ko na. Nasurok nga makatawamin. Apigoyak ka. Makapauyak Angel. Ni Auntie, nadadya nga to. Sige nga rin, gumato ako. Kinuna naman nung name hindi makadano ninti sa kaanan ti addang ti Malyaw. Imisa magmata. Sa nakinidayan. Hala, palikeron sa ngagpeso da ito.
Uwain manong nemi iti panagyan ko, adan makabulan ko manong nemi di madmadlaw ko nga talaga nga ba iti panagkita kanyak na Uncle Rowell. Siguro, gabota napintasak. Siguro, gabota napimpinas man anti. Yung gabota bubing siguro. Ken gabota siguro, playboy na ito ka talaga. Nagsaldo ako manong nemi. Thank you, auntie. Gagagatam lang ta, no anakit ba ko naman auntie dito obra trabaho. Okay. Awan ti pilawag ti trabaho. Ket no kayat mo tagpasya. No kasta nga bakasyon. Dada kami nga agasawa ditoy. Babantag pa siya. Ako ti abo ko pagpasyahan ditoy baka mayaw awana. Di ko yogeng ganto. Uno talo tayo kada uncle mo. Sige, auntie. Nasumet, no? Tap na makapag-shopping ka. Huwag kaya, natakwarta pangipanam. Ito ang problema ka kasunong ipawit ko. Doon pabalik mo pagpauwitan. Mamunta ka sa ritak ni Rowell ta ito lumalam. Hintay ito itimol. Sadya kantor nagpawit. Tikot siya manon nemi ni Uncle Rowell itinagluganan mi. Adak itilikod. Idintam. At dadamat na anti iti abay na. Numanan kita anak manong nemi babae ni Sarming. Sa nagkidayan. Naarim nga talaga ito yung lakay. Lakay ko lang kumain. Hamot pa nga lakay unay. Ano nga itong ibagak kini auntie? Nga kasla ko kurso na daan nak ni Uncle. Ngayon makamot kasi talagang ugali na. Aging nga mamatiak tayo pagsasao. Nga nusaan nga kayat jay babae. Ura anyat aramidan di lalaki. Kimatangak ti barong arwatek manong nemi ketiya subrak impatulod ko babayan iti Cebuana. Sa ako tinawagan ni nanang manong nemi mapandaalaan. Intekso ko yung kuwana ti resibo. Tapno di kasta kita hanga marigatan ng mga alay. At kumusta ka ta anak ko? Nasayat lang nang, ako may problema. Awan. Kaya di saan nga pudno di ako na ni Daniel nga kwa. Nalukod di uncle mo. Iti babae. Anak ang timadbadlo mo kong kuwana. Gagangi sa amin laing nga group bab kanya at talaga mat ka napintasa. Hinawagang nakakadin ni Daniel. Dan inal daw ang hawagan nak danang. Nung kasi nga amo na nga dako ni kwarto. Ken, ay, pakpakumustahan nak. Pakpakumustahan man. Awang ka di ba lahat problema danak. Awan na, nga pagtanagan nyo. Nagkukuyog ka mga talo. Ipaspasyar dan. Adot na panan mi manon nemi dito'y kabipayan nga ng grabi. Ket numanin madlaw ko manon nemi nga ni ma-Uncle Rowell. Numanin makikitain na. Numanin kidayan na. Miso utak mo. Sa ako ko silapan. Aging ka manon nemi nga ti maysang aldaw. Biglang hadimteng ni Uncle Rowell dito'y apartment. Oh, Uncle. Abay. Eda nalipatak. Alangkel. Dari ka punta rin daw. Dahil tayo, interkap ko. Nakalipatan mo, Angel. Sa kwarto. Kumang-kamangin dita. Sa pula na. Tulungan na kamang sapol. O pwede mo amot nagdisuman na. Nangala, nangipanam. Kaya mukit na batik di opisina. May maumad di opisina. So nga, dahil lagi na di kwarto mi. Mabaling nga na hindi sok itasan ko nga mo. So may kaman di kwarto mi. Tulungan na kamang sapol. Angkel, adama-damang obubraek. Di mo kayat? Angkel, adama-damang obubraek. Nga di mo baling ang panawan. Naluko ka niya. Laglagay ba yung nasyak timang paspasulda kang ka? Ha? What? Dajay sweldo,
isut pangalalaan ni Antim, isuldo. Gaaran tapagay di ang ako, malaksid di itad ni Antim, kasweldo, na yun akpay. Itid ko lang tinayon na, no sumurot ka kanya. Sa dinuhan, Angkel, iti nga rod silid, tatulungan amang sapul, kada iti nalipatak. Si Muro takmet manong nemi. Iliadda kami ito, nagti kwarto, nakigtutak, idi ilak na tirita ko. Angkel, apay ilak mo? Ha? Apay ilak mo? Nairwam. Nairwam kanya. Basta sumuray ka iti kwarto mi, ng asawa. Sa ako irekap, ilak ko ang ilak. Nakairwam ako. Sa dinutayan nga rin sa pulenta, anang amin day jay. Kinapudno na, kahit awan tinalipatak. Iso na lang taan niyo, Angkel. Kahit ka nga. Allah, Angkel. Ito yung ibagbagam. Ang takadimbagakon. Rumuara ko, Angkel. Ginamatan na titakyag ko manong naming kawid na. Ang kapay lang rumapan. Angkel, ikabatam ti imak, Angkel. Napintas ka, Carla. Sayang. No, sanga siya ti una ang makaraman ka. Angkel, respetaran ka, Angkel. Kin mabainak ki ni Auntie. Nakasayasayat ni Auntie. Kalpasan na. Kalpasan na niya. Saan, Angkel? Ururayam ka dito ko ang kwarta? Mabit lang. Inakon, mabit lang. Anak kayat mo? Agpahot ka dito eh? Kadado itid ko kayong kakwarta? Buno pagtalawon ka. Nabimbilsilangin ang kilang pagtalawon na. Amin niya, problema mo yan. Saan to amon da ito ni Antim? Malaksidaan, nagipulong ka. Ngamlaglag ka launay, nagipulang ka. Laglag pa yun. Adda nga siya ti patyen, ti asawak, numitis ka. Oh, awate mo. 5,000 dito. Diyak kayo, Angkel. Awate mo. Alan, taramidan tan. Ano kami taramidan ta? Paragsakan ka. Paragsakan ka. Aramidan ta ti samon tupulos amalipatan. Numaramanam, baka ala kang ala. Numaramanam, baka ori adak tibisi na tumawag ka, kanibagam nga agawid da. Nukas ta nga awan ni Antim. Paramanan ka. Rumansahin ka ti kasto. Kasta unay, dati agasog ka, iti nalaos nga ragsak. Paitayok-tayok ka. Pagpuli-puligusik, dagiti na kadabukal tamatan. Rimukat ka, didakan. Hoy, subli ka! Carla, subli ka! Nagdardarasa ko nga imulog manong name sa aksimbrek iti kwartok sa ako inlak, indubol lak ko. Gusto ko ayan ti kunada. Kat no saan ako nga natibkar iti sulisog agad. Baka umanugotak. Guwapo mat nga ron ni Angkel. Lamatyo. Ken very neat. Medyo gugwapo ba sit ang ni Daniel. Ni Daniel nga agad asok. Agad tapok. Makasta nga gapo nga magpaspasada. Diyos ko. Kahit ko mapasamak ko mga ron. Agbali na kakirida ng Angkel. Kaduwak na Angkel ang manglipot ki ni Auntie. Idito na kasaysiyat ni Auntie. Yan ang atataramidak. Rimuarak madlayan ti kwartok manong nemi. Idita madlaw kong apimanawen ni Uncle Rowell.
Kadigidi si Marcel mo nga aldaw man name Jack as asid gan ni Uncle. Yung nukas nga mangan kami, nagsasango kami, manong name umis-isang nga mangkidkid tayo kanya. Di mat makita ni Auntie. Agigya manong name nga timay sa nga aldaw, saan nga si Mrek ni Uncle ito bisina. Carla, Auntie, madibagbagin ni Uncle mo. So nga saan nga sumrek ito bisina. Oo Auntie. Obrama kita kahit dito ka naskil ng obrama, ya. Pakikit-kitam ng Uncle mo, ha? No, at baga na, nga paaramid kang ka, tungpalam, ha? Uwan, Auntie. After 30 minutes, manon na may mangig konti pukaw ni Uncle. Carla! Carla! Gumato ka man! At baga kang ka, Carla! Ngimatuak manong na yung nakalokat tiri daw ti silad. Magitkita kisuna manong na yung nakaida iti kama. Ape ka di, Uncle? Sumrek ka. Sumrek ka. Sumrek ka. Close the door. And sigsiguraduhan nga ilak mo. Uncle, oras ang kong ilak. Ilak mo. Sa bagay. Hamad akas ka rin nga agawid na bigla ni Antim. Umasidig ka tayo. Kapi ka di, Uncle. Ilotan mo natin muging ko. Nasakit kami ti olog. Jack, kung mo agilot, Uncle. Umay mo iloten. Alan, tandanan ka. 5,000. Diyos ko. Ganda ito yan. Paikan. Saan nga mamamuan ni Antim na ito eh? Basta saan ka gipulpulong? Kinore gipulong ka. Api ko magipulong ka. Kinore gipulong ka man, adada nga siya tipatyen ni Antim. Ano na? May ilutan. Gabuto sana kagkuti manong nami bimangon. Sana bigla ginuyod manong nami. Ginuit pa ng guyod na kanyak. Napaid na iso na iti kama kat napandagag iso na. Uncle, saan ka nang gulagol pa eh? Sikatin ang pandagan kanyak. Kahit ko lang agkandi kiti bibig mo. Rimok atak manong name bimangon ngin madayo. Hoy, agsubli ka toy. Agsubli ka. Carla. Ang mabaling nga di maamon dito ni auntie ko na. Naibagag dito kininanang manong name. Lagat ka. Ibagam akin ni Antim. Mamta siya tibag-ibaga. Alata ng sakton. Istoryahan ka di matlang ni Daniel, nga boyfriend mo. Nga kasla daga sa panggap ng Uncle mo ka. Diyan kayo bagbaga. Nanang. Anang arti panggap mo. Masapul ng pulong ko kay Nanti. Hindi ko mapala damo Hindi sumangpet manong name ni Auntie. Abag sarek na, hindi ko nakangkuana. Auntie, apay, adanas ka ng maamom, Auntie. Ano yun, Chay? Namin duwaitan nga pinagpanggapanak ng Uncle iti Dakis. Ano ya? Hindi damo. Bigla nga nagkawid. Anta ka nalipatan na. Binayaban nagsadya kwarto. Ta kwarto yo. Ta tulunga ka nung agsapol. Sa wali matibagbaga na nanti. Kurso na adanak ka no. Ket. Anti. Mabainak ka na kayo. Tsak kayat. Tsak kayat, Anti. So, ngayon po ulong ko tapno kasalitam ni Uncle.
sa itay bigat. Inayaban na. Mas pamasahin na ti ulo na sakit ka no. Gaputa jak umasidag. Ginutad na ti imak. Kinuorek lang napaklebak isuna. Imbaga ta adim atak. Anti ibag dato yung atap no. Ay na, Carla, hanga maaramid day ta na uncle mo. Ha? Hagin illusion ka? Amay kursunadam ni Ruel? Anti, mamati ka kumakanyak, sartin mo. Anad da nga patcheck ti asawa kami ti sika. Anit kahit mo sawan, dadailam ti relasyon mi? Patpatak sa misuna? Hanggang patpatak sa nanti, sumardagan. Laglagi pa ma? Na angkel mo timang mang titisweldo. Isupit timang ibilbiling kanyak nga ingato na tisweldo. Kalpasan na, patpatak sa. Handa ka nga tutupan di asawa. Napimpinasak ba na si ka? Abi nagsapol kumabalit asawa. Hanggang gabot o buwing ka. Anat kasangit mo. Hamon to na ulit ang tagipulpulong sa angapod no, ha? Tirakan. Yamat din. Dinatayang patsin ni auntie. Diyos ko, ya. Kala na sarsarakat. Karabian na manunemi tinawagak ni Nanang. Nanang, kahit konti agawid. Na, dami agawid ka. Nagsayang. Nagpindas ni swaldom. Nalakabit na trabaho. Ikasanuno agbalagi ni Uncle, iti kayat na. Alaman? Ikasanuno, masikugan na. Imbagam kadigin ni Antimon. Bagakon, saan nakpatapat yan. Ti ano asawa na ti patyan na. Sa wali pa iti panagsalita. Kasla ati perberjik ida. Kasla kursunada kini Uncle. Dadailak ti relasyon na. Sakbayan din nagbaling hadakas tanang. Anang arod? Wan. Mabaling ang makararod sa bintarod. Hagang angaw akas ta. Anang arti planong ko na. Da kayo Sika nag-desisyon. Sayang ko na ayo mat. Sabagay, nanang da pagsasaok, ore kasanot, araramid ng tilalaki, numadit yung babae. Yung kasanot na masulisog na ng Uncle. Kasanot na masikugan na. Kasanot na relasyon mi kay Daniel. Taramid naman na. Nupudnuman deta. Pagpangapan na kadidakas ti asawa ni Antim. Ore anyat ibagbagana. Nudududwa kayo dita. Sa mga tungtungpalan. Iso ka no, paspasweldo ka nga. Pero oray na. Basta sa mga tungtungpalan. Uraik lang yun, malpas dati yung bulan. Tumaalak to sweldo ko. Agawid ak to. Kabigatan na manong naimi saan manin nga simbrek ni Uncle itiya opisina. Nakarubuhatin ni Auntie manong naimi. Mapanin ti opisina. Carla, Auntie, madi pala bagbagin ni Uncle mo. So nga, dito na palang balay. Bantaya man. Nuwalat masapul na. Itad mo. Apay. Apay kas style mo. No anya itad na? No anyat masapul na itad ko? Kaya mo na. No anya ipabila, paubran na. Ubraan. Naglagay ba yung paswaldo kang ka? Sige, Auntie. Naibag-ayo na ito man. No anyat parabid na, ramidan.
After 15 minutes, Manong Nemi, mangikon tawag ni Uncle Ruel. Carla! Carla! Umay ka man! Carla! Imuli at Manong Nemi. Inlokat ko ang inrekap tiridaw ng saan ko ng inlak. Nakatugaw iso na ti iking ti katre. Kasi lang nangigkon sakit timbaga ni Antim. Ano, anyaman ti paramin ko king ka, kit arabidem. Haan? Ano ka ti paramid yung kanyang angkel? Aguyos ka. Ano, angkel? Kaslajak nangig. Ti paaramid ko king ka, aguyos ka. Laglagi pa. Imbilin na Antim. Nanuan niyaman, ti paaramid ko king kita aramidem. Sige, aguyos ka. Angkel, kayat na mabalin. Yaman niya Arturo Rahim pa lang. Arapidaw. Aguyos ka. Inibigla manong naming nalokatan tiri daw. Timalyawak ni Auntie. Nga naskan pa nga aguyos ka. Carla. Auntie? Honey? Rod? Ano di pa aramin mo? Pag-uyosam? Di ka anak ka? Sa nga po nun na, honey? Kinabot nun na. Hanggang mat-ayaban. May dito kwarto. Nga. Sulisugan nak. Sulisugan nak. Taka anak kam. Pod. Nagsuitik ka di pailahan kahit nakalawlawag ti amin. Kunak man lano, saan mo nga patya ni Sona? Kunak man lano, siya ti patya. Apay nangig mo? Nangig ko dati nga magamit ti kalman. Haan? Amo ka nangig mo, kanintrantak namang ipanghigkan ka. Tapan sintirat. Tapan hindi ka sakit maduktalak ti kinapod mo. Hanak pat pa nga napangkat. Inor-oray kong ayabam ni Carla. Ito umuli si Mareka. Halos nagsaruno ka mga umuli. Kat nangagkuhamin ng bagam. Pag-uyusam ti ka anak ha? Tapnoan nyo. Sweetik ka nga talaga. Hani, surumbay ka siya ti patyam. Siya ti asawam. Hamo pa patyam ti Suna. Sul-sulisugan nak lang. Kahit na lang arak-arakan ti relasyon ta. Sumarteng kan. A liar is always liar. Sweetik. Isweetik mo ba lang? Kasi taking nga lalaki kahit naduktalan na kayo lang road na nag-sweetik kayo pailain. Sige. Irabwat mo di kiterwat. Kahit pumanaw ka, Ruel. Hanggang siya tirumbay ka papanawam. At anak kang ti papanawam. Sul-sulisugan na. Irwal mo. Isa ka kang arwatam. Tulungan ka. Carla, Auntie, isa ka na di kiterwatin na ito nga naarim nga asawa. Saan nga namin pinsan nga ni Ramit na ti kastoy. Iso nga awan ti agbayag ka katulong. Gabot ka kastoy sa aramidan na. Maglakid dito nagbaling ka na tibker. Gawan nag-anti na siya akong tibatya. Mamatik matangket. Hindi pala kalman. So naramid ko ti amin tapno maduktalak ti kinapod no. Tapno saan nga makapag-sweetik dito nga sweetik. Napadag nagkaklang aro din. Nag-sweetik pa ilang. Hanya mal to rhyme. Pumano ka to eh. Lan, tulungan. Tulungan ta. Tag tinulong ta nga mangpenpen ka kita ruwatan na. Kalpasan na. Pagtalawan tanto na ito yung serserbi ng asawa. Awan tinaramidan ni Uncle Roel no tinagtungpal manong nimi. Tawadlaw ko dita nga guntaway ket naturturay ni Auntie nga mitisuna. Uwan manong nimi. Hindi makapanawan manong nimi ti asawa na. Inarawag ko ni Auntie. Auntie, agawanak. Ayawanak, di pa nangiliklik yung kanya. Marami iti kumaitayan. Saan ko niya palubos ka, anakan? Kilagamanak na nagbaling ka na tibker. Kadagiti damo pa nagpanggap na. Saan ko mat itulok kat? Noon na itulok ko man kadagiti imun o nakakatulong mi. Saan ko mat itulok kan ka, kabota kabagyang ka. Agawanak, Auntie.
Gawit akong sa probinsya. Itapitak mo may sak, panawan na. Isina mo yung sunan. Hindi pa ilang kumagandat ko. Nga isina. Ngayon di mo, dawat ti another chance. Another chance, another chance. So napanunod ko, nga ti alag katulong kat kabagyan. Tap na ti kasta. Kaya amunak yung sakit. Di kiti mo na nakatulong, dinakting sakit at dinakmat kabagyan. Kinaikayat dagid di nga tinutupan ti asawa. Makakwarta daw eh. Maipeksalan mo ti kinautog datang asawa. Di mapmapnek. Kada dakmet. Yung talaga nga aramid na netan. Hindi pa ilan. Tila babawi ka na ki asawa kang kuwana. Paanal ko ti kalay sami. Kad mang sapulak, kuno mangurayak iti sabali nga lalaki. Nga mangipateg kanyak iti napudno. Imbaga mo kadagos manunemi kininanang tinapasama. Alakit sa mga tapampanawan na ikit mo na takasinsing ko. Unan, basta binulan mo't ngagpawit ka Ano nun nyo ti kwarta ni papawit ko? Kit or-ornungin kanak ko. Kit di mo matipawit amin at ornungin. Kasalitam to ni anting. Taoren no, taon kan tip 20. Mabalimot para nagbasa. Upat lang at tawon. Kaya't nadeta. Wanang nagsoteramidek. Yung baglagi din ta. Humumilad na kasi napasamang kaniya. Awanan ti pagdana pagdanang kakpahay manong nimi at sipud tawanan ti kaputeng ko. Nagbalinak latamag na pudno manong nimi iti trabaho aging ka nginching asing ko manong nimi iti antik. Anti, tulungan ang man, nagbasa ak. Kaya dati ko mamatisingasing ko keng ka. Na numalpas mo na aming nga trabaho nito, ay matububramong ka. Wananti, nga rodanti. Paano makikaruba, makichismis. Alawan, basta hamo maliwayan nagtubram sa paim tagring, sa paim tagtrabaho, sa kamakamang mo na period mo. Gama na kanti. Thank you, auntie. Namatungkal ko matlatara paap ko. Hindi kinasaritak ni Daniel manunemi dinakayat ngagpautak pa dito in Manila. Nakabaybayag ka rin. O, pa'y makatawang ko to ya. Para kanya, bakabulang ka nakabaybayag. Sa ibagang nagbasa ka dita, ito pat gatawan. Di ka mapahot ito relasyon ta. Sorry, Daniel. Ngayon dito kang matungpal tira paap ko. Sinapat patagking ka. Para paap mo nga makapagraduar, wano siyak nga nubyo. Nagloko ka matin. Sabi, nagloko ka ko na. Siyempre isungbat ko, akit ti panagadal ko, tira paap ko. Tira paap ko, mamano. No makaadalak, awan to makaagaw kanya. Kasi ka ngay, baka no, adapakit sa bali nga kain at mutan. Napadpatay kanyak ti adal ng mitisi ka. Tano mapukaw ka man, Daniel. Ado dita ti kasukat mo. Siguro, ni uncle mo, ti kasukat ko niya. Awan dito yung uncle ko. Ang peso nagandatan na ti kidakers, imsang ko intulok. Kaya muknakmat nga pinunutaran ti ikit ko. Basta, dito ko. Ituloy ko tagbasa. Bahala ka no hang ka makauray. No saan ka makauray, ado dita ti kasukat mo. Kinunak manong name naman penasakit metrik nak ang mapukaw ko ni Daniel. Yung tinakmat maawatan. Tila bagbagin at pampanunutin na manong name. Nagbasa nga rod manong name kinidiadda ko ni second year college adamatin kinakuyog ni auntie nga sabaling asawa na. Nagwapo man ni manong. Kaanakak ni Carla. Carla, ni Dindo. Tika sukat naaharam nga uncle mo. Uncle Dindo? Nasingpad ka kano, nagagad ka kano, naimas ka no lotom. So ako umay ko man ramanan ko na Tasa lang sikat kang kanayon ko ramanan ko na. Oy, jeluto na lang at ramanan, ang isuna. Allah, kaslaman ni Uncle Rowell sa dayton. Naku, nagtinakam ko.
Ngam nasingpet manong name ni Uncle Dindo. Nasingpet. When aging ka manong name na damag kulaing ngayon kaninanang nga agasawan ni Daniel. Tinawagag. Hello. Congratulations. Di ka ba't mauray? Hindi. Nakalakot sa baling ikasarkon. Saan nga napudnot pa nagayat mo kanyak, Daniel? Saan siguro nga si kakensyak tinay kari? Ngabot si ka, kayat mo digti at asawa na, imti siya. Ano nga asawa na bagbagam? Siyempre, naramanan na ka ni uncle mo. Sa bali man nga uncle mo data. Oy, virgin pailaeng. Nga ta. Tinawagan ka lang, tapno mapanik na ka. Nupudno tibaga ni nanang. Katpod nung gayam. Congratulations. Sabi ko matanaragsak kayo. Iti babae nga nang isukatang kaniya. Kinunak manong nemi nga makasangsangit tirik na. Jack libakin manong. Nasaktanak. Nagbalimot nga napatag kanyang ni Daniel kat paset tinapalabas ko. Isut first love ko. Ngam ko na ni auntie manong nemi di mamuan na. Mayat ti may kadua nga ayat. Carla, kas kanya. O, di napimbinta sita. Ngam na di mo na. Di naktupulos guliban ti asawa kita. Na uncle mo nga dinto. Kahit masintir mo met, nasingpet. Hanga kaskid ni uncle mong Rowel, han? Uwan nga rotanti, nasingpet, uncle dinto. Kidam, so kawan pag nandanaga mo, makaradwar ka dito eh. Kaya dito makabaradwar kang nagtrabaho ka, agad saan ka matin ang katulong. Mga lakang tungos tumatan, tikasukat mo. Barbaring no, agala ka kamatin. Nagturpusak ba nung nemi? Kaya dito yakon Manila nga nagtrabaho. Irinto at damatan anak ni auntie. Kaya gabot trabaho akon nangaladan ti sa bali. Nagkapumat lang manong nemi di probinsya mi. Nangaladan ti sa bali katulong da, no pagyanak itayanda, takwak itibay sa bakante a kwarto iti ngato. Nagbaybayan akmat manong. Tumultulong mat kadagiti magastos, kabayatan nga trabaho. Kabayatan nga uru-urayek ti lalaki anay kari kanyak. Ngaging kakaragitoy manong nemi, lablesak pa lang, kalpasan kini Daniel, madyak mapukawan tinam na mabarbaharin ko nak, no dumteng tumatlang ti panawen, nga dumteng kanyak iti right man, iti biyag ko. Ito nga rin, ti pagkasalita, manong, kitagyaman naklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, at sabi ko at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagaya mo, Carla. Thank you, Carla. Anda ka dito ba nilatak? Buibuya ka. Buibuya ka na ni Carla. Taga-probinsya. Manadagtab trabaho. Di Manila.